Sayong! Good evening mga beshi. Nandito po kami ngayon sa harap ng ano to? Sigabo. So itatry po namin yung milk tea na sinasabi ng hipag ko kasi masarap daw po eh. So try natin. Daming tao guys. Miss, ano po yung mga best seller niyo dito? Sa milk tea po, Okinawa, winter melon, Dark chocolate. Tuwing kailan po open yung store nyo? ano po, everyday po. Everyday? Around Monday what to time? Sunday. Around what time po siya? What time? Magkano oras po? Ano po, 12 p.m. to 12 p.m. From Monday to Sunday. Sige. Sabi kasi ng hipag ko, masarap daw yung milk tea nyo. Kaya sabi ko, sige, sa sobrang hilig natin sa milk tea, try natin yung milk tea nila. Ito po siya. Ano lang po, yung limited lang po yung space nila dito, pero maganda naman po. Tsaka, ang dami pong customer as you can see. Ito. Hello, mag-hi kayo mga beshi. Ito. Guys, yung mga customer po dito, game na game sila makipag 100%. My name is Ating na po. Ginagawa mo. Ganda niya, no? Love you. May tayo, ganda mo daw tayo. Ito nakakatuwa po dito kasi may may gaming area sila for kids. At yung pamangkin ko, ayan, linagpati siya. Anong gusto mo? Usual, ang pinili ko po is dark choco kasi paborito ko po talaga ang dark choco. So this time, titikman po natin yung dark choco ng Sigabo. Pero ngayon pa lang, tingin ko masarap to kasi sabi ng hipag ko masarap siya. Ano pa ba yung ibang order nyo, Ax? Fries. Tapos? Bakit? Bakit? Yes. Then yung caramel. Caramel. Ito po siya yung caramel. Para ano yun? Elde? Akadi tayo ah. Elde? Okay. So ngayon, habang hinihintay po namin yung fries, titikman po namin yung milk tea nila. Baliw ka talaga. Ayan po, para mag-blend yung lasa niya. Siyempre, kailangan shake natin ng maigi. Ito. Guys, pinapawisa, no? Sarap. Sarap inumin.
Ayan. Sabi ko na nga! AM pa po. Ay, pa po. So, aside sa milk tea, ito po. May price. May price pa po sila. So guys, dark chocolate siya. Sarap. The best. So, itong dark chocolate po, 50% lang po yung sugar. Para hindi po siya masyadong matamis. Ito po. Ang cute po ng lagay ng fries nila, oh. Ano ba ito? Made of food po siya. Ayan, oh. Diba? Sabaw. Ayun sa'yo! Hindi ko siguro. Sabi niya ni Daddy chocolate sa akin. Sabi niya sa'yo, Ay, ayan. halo-halo! Ginagawa mo! A few moments later. Guys, na nakauwi na kami. Ito po, inuwi ko na siya kasi hindi ko na po kayang ubusin. Ano po, so far, kung i-review to, 1 out of 10. Para sa akin, ano po siya, 10. Punta po kayo guys, kung taga Bikutan po kayo, dyan lang po siya sa may harap ng Osano Park. Ito guys, large po siya, 75 pesos. Pag medium, 65 pesos po. Tsaka aside from milk tea, like kung gusto niyo po ng ng fries, meron din po sila. So nakita niyo po sa video kung masarap po siya. Punta lang po kayo doon anytime. Bukas po sila between 12 PM to 12 AM siya. Okay? You gotta try this.